Magandang araw, Pilipinas. Ayan, mayroon akong 10 pisong barya dito. Ayan, sa ilalim po ito ng BSP series. Ayan, ang composition po nito ay bimetallic, aluminum, bronze, and center. Ayan, kaya ito'y non-magnetic. Ayan, ipapakita ko sa inyo dahil may isang piraso dito na magnetic. Ayan. Ito po, may hawak ako ng magnet. Ayan, isa-isay natin. Ayan, hindi po na magnet. Ayan. Ito yung year 2002 din at 2002. Pero itong isang to, ayan, mapapansin niyo may magnet. Ayan. Ayan. Magnetic po ito. Ayan. Salamat po sa panonood at salamat din po sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. God bless po sa inyong lahat.